Dito lang po tayo. Okay. From Paitan pa na yun po yun, no? Tama? Sabi ni Tagalog ng ano. Bali ma'am, may delivery po kayo ma'am. May expected delivery po kayo. Wala. So, ganito na lang ma'am. Pasukin na lang po ako. Samahin na lang po ako. Saan po natin. Lahat and kay Ma'am Laika May Lorenzo, happy 16th birthday sa inyo, Ma'am Laika. And Ma'am, alam ko na wala kayong ka-idea kung kanino galing yung surprise ang ito. May alam ko ba talaga? Walang alam si Ma'am. So Ma'am, ito nga surprise na din po na ito. Meron din po silang pinadalang message or letter po na babasahin ko na lang din po para sa inyo. Alright, basahin ko na lang po yung message niya. Opo, hindi ka namin papaiyakin yung mama mo. Happy 16th birthday, anak. 2 more years for you to be a young lady. For now, you're still my baby girl. Continue to step on your stones to your journey. And may the Lord give you more wisdom and knowledge to grow more. Happy birthday, anak. Sana kahit malayo si Mama sa inyo ni ading mo at ilang years na hindi na nyo ako nakasama sa tuwing kaarawan ninyo, ito lang ang naisipan ko na i-surprise kayo. Kahit sinabi mo sa akin na ayaw mo na maghanda, sana magustuhan mo to, anak. From Mama, Tito Chris, and Ading. Ayan, palakpakan naman po natin si Mama Laika May. And meron pa dito nakalagay, I am blessed to have you in my life. I love you so much and I miss you so much, anak. From your Mama. Ayan, palakpakan naman po ulit natin si Ma'am Laika May. Okay ka lang ba, Ma'am? Ayan, so may message ka po ba para sa iyong mama at sa mga sender po? Mga nag-surprise sa inyo. Thank you po kasi hindi ko talaga noong nakikita ko lang sa mga video sa Facebook, sa YouTube, pero ngayon ako na yung ginagawa. Nakakagulat noon, pero thank you talaga, Ma'am. Thank you, Tito Chris, kasi binibigay niyo lahat yung mga kailangan namin kahit na alam namin na hindi tayo ganun kayaman, pero nandyan pa rin kayo. Binibigay niyo lahat ng gusto namin. Kahit na wala kayo sa tabi namin, mahal naman po namin kayo. Ayan, so palakpakan naman po ulit natin. And may I request to everyone na sabay-sabay din po natin kantahan si Ma'am Laika May ng happy birthday. Ayan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. And ma'am, before we blow the candle, wish na lang po muna tayo. Ayan. Maganda. And blow na natin yung candle.
once again, happy 16th birthday po sa inyo, Ma'am Laika May. And picture na lang po tayo dito sa gitna.